What up, guys? So, muli kami nagbabalik. Napakatagal na namin hindi nakapag-upload ng mga video. So, may gagawin na naman tayo. Kakain pala tayo ng crabs. Oo nga! Ilog yung pupuntahan natin, guys, para mag-crabs. Alam nyo na yun. Yun sa pinagpuntahan nila, Slim, Jabber, Felix. Yan, guys. Doon tayo ulit pupunta. Manguhuli tayo! Wow! So, kung gusto nyo makita, mag-subscribe. 2K na pala ang ating mga subscriber dyan. So, maraming salamat sa inyo lahat sa mga nag-subscribe. Huwag nyo kalimutan yun. Mag-subscribe and click the notification bell para lagi yung update sa video. Huwag nyo kalimutan mag-like, share, and comment. Tara na! Let's go na! Ito po ang ating destination. Diretso lang po. Okay. So guys, ang ulit ng kukuha ng mangga si Mio, mga idolomen. Si Jarby. Na tayo sa ating magulay ng crabs. So guys, andun tayo. Bababa na tayo, mga idolomen. Walang tubig. Sapa po yung pagkuha natin. Mga idolomen, sapang kukuha na natin. So guys, bababa tayo dyan. Ito yung dati po, mga idolomen. Let's go na. Guys, mababaw na po, mga idolomen. Ano masasabi mo, Mio, na nakabalik tayo dito? Ang masasabi ko ay kukuha tayo. Yummy na. Ayan po, mga idolomen. Kasama po natin si Terry, yung aso nating bulldog. Guys, doon tayo kukuha ng mga idolomen. Let's go! Ito guys, so, yung sa mga bato, doon tayo punta. Ayan pa si Jarby. Tawid-tawid lang para makakuha ng crabs. So guys, dito muna tayo bago dun sa kabila. Doon po guys. Bago tayo doon. Dito muna tayo manghuli. Ayan na po sila, nanghuli na po. So guys, may bato. Ay, butas, mga idolomen. Buhayin natin. So guys, may crab na tayo nakita ito guys. Oh. Ito po yung binuklat na bato. Malaki-laki po, mga idolomen. Ako, anong buklat? Wow! Ano po isa? Lagyan natin sila lagyan. Ano masasabi mo? Nakahuli ka na ba? Hindi pa. Ayun pa lang, titignan pa lang. Guys, may nakita pa daw. Ayun po guys, oh. Ito po guys, oh. Takal ng Ito guys. pagod. Nay! Sumubrang! Nay, asan nay? So guys, may mga gurong din, mga idolomen. Ayun, oh. Guys, oh. Pakitaan ko kayo guys. Ayan po siya. May nakaya po siyang butas. So guys, pakitaan ko kayo. Ayun guys, oh. Ito guys, oh. So guys yan. Ang galing ko manghuli. Oh guys, oh. Mga idolomen, nahuli na. Oh! Babaranggayin natin yung crabs guys. Pag nakakunta lang ka na pare. Wala ka lang po tayo. So guys, punta tayo doon sa kabila. Go na! Jarby. Yan sila guys. Tayo pang huli. So guys, dalawa na kuha ko. B! Yo, what's up guys? Ito na pa lang aming mga nahuli. So yan, mga idolmen. Yan, mga idolmen. So dito na nagtatapos ang aming video. Huwag nyo kakalimutan mag-subscribe, like, and share, and comment. Kung anong gusto nyo i-comment dyan, comment nyo na. So maraming salamat sa inyo. Kung napasaya namin kayo, subscribe kayo. Goodbye na! Bye-bye. Love you.